Magandang gabi mga kabarik. Kami muli ay magluluto ng sinigang na manok. Ito yung ating mga ingredients. Hahaluan namin ng pichay, bawang, luya, sibuyas. Tapos kami panimpla ay magic sarap, paminta, tapos patis. Umpisa na natin ang pagluluto mga kabarik. So mga kabarik, magigisa na tayo ng mantika. Igigisa na natin. Sibuyas. Bawang. Ilagay na natin yung luya. Ilagay na rin natin yung manok. Lagyan na natin ng magic sarap. Tsaka paminta. Natin ang patis. So, ngayon, takpan muna natin. Mamaya po, i-update ko po kayo mga kabarik. Go. So, ngayon mga kabarik, tingnan na natin. Pwede na lagyan ng tubig.
Kulang pa. Papang tubig. Kemarin jam 5 malam. Pwede na itong sabaw. Takpan muna natin mga kabati. Mamaya uli, i-update ko po kayo. Go. Buksan na natin. Tamang-tama, nakulo na. Lagyan na natin siya ng sinigang sampalo. Pati na nga. Okay. Tingnan natin kung anong lasa. Kulang pa ng patis. Maraming sabaw yun, ma? Maraming sabaw? Hindi nga ako. Tama na ang lasa. Kaso medyo hilaw pa ang manok. Sige. I-update ko po uli kayo mga kabari. Buksan na natin. Pwede na natin ilagay yung pechay. Kasi luto na yung manok. Daming gulay. Sarap na. Pan muna natin. Ilang minuto pa.
Ngayon mga kabarik, luto na to. Pwede nang ihain, pwede nang iserve. Video mo mukha. Huwag mo na. Ito na po, mga kabarik, yung luto ng sinigang na manok. Sana po nag-enjoy po kayo sa pagluluto ko. Sana po mag-subscribe po kayo sa akin channel. Maraming salamat po.